Yo, so what's up mga kasuke, magandang gabi po sa inyong lahat. At dito tayo ngayon sa Mangaldan Town Plaza kasama ang pamilya. Yan. Yan, ikot tayo, tara. Ito, ya kay Rick ha. Yan. Po, ang Mangaldan Town Plaza. Yan. Sobrang ganda. Ikot po tayo mga kasuke. Ayan po. Yan po ang mga meriendahan. Sa mga gustong kumain dyan. Yan po. Yan. Sobrang ganda po. Tara, dito tayo. Ayan, sobrang ganda ng mga downtown plaza. Yan po mga kasuke. Yan po, Dancing Falls. O, yung Dancing Falls natin mga kasuke. Ito po yung madalas kong ginagawa kapag ako'y may bakanting oras. Po, panoodin natin yung Dancing Falls. Yan po mga kasuke. Tara, ikot tayo guys. Mga kasuke, ikot tayo. Tignan natin yung mga iba't ibang Christmas light. Ito mga kasuke, ang Mangaldan Town Hall, Municipal of Mangaldan. Yan po mga kasuke. Ito muna tayo umpisahan natin dito sa harap.
Yan po, Aligwas, Mangaldan. Oh, grabe, sobrang ganda. Grabe. Proud to be Mangaldan, Pangasinan. Yan po mga kasuki, enjoy lang po, enjoy lang po tayo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Yan, grabe, ang ganda. Wow. Liwawa na ilalo. Liwawa na ilalo. Yan, grabe. Yan po mga kasuki. Dito po tayo. Yan. Yan, liwawa na ilalo. Yan, dito tayo. Haba ng traffic, inasiraan kasi doon na truck doon sa harap ng bayan. Ang mula hanggang dito may traffic. Yan po mga kasuki, ikot po tayo, titingnan natin lahat ng kanilang mga dinesign. Yan po, ito, tingnan natin dito guys, mga kasuki po. Wow, grabe, sobrang ganda. Ito tayo. Yan mga kasuki, tingnan nyo po mabuti. New Year's Gate. Yan, grabe, sobrang ganda. Ay. Kasuki, Municipal of Mangaldan, Pangasinan. Yan. Yan, ganda. Yan po. Yan, grabe. Ang Municipal of Mangaldan. Po guys, kasuki. Tingnan nyo po maigi. Po, grabe, ganda. Yan. Marami po nagtapas sa SLT. Yan, dito po tayo sa harap ng Mangaldan Church. Ito po. Oh, grabe, ganda. I love Mangaldan. Ay, ikot tayo diyan. Oh. Dami rin tao. Mangaldan Church. Yan po. Yan. Ganda po sa loob. Yan, enjoy lang po tayo.
Uy, wow, grabe, ang ganda. Wow, grabe, ang ganda. Ganda tong design. Maraming nagpipicture mga kasuki. Where are we going? Yan po. Wow. Yan nyo po, maigi mga kasuki. Grabe, ang ganda. Pa-share kayo dito sa mga downtown plaza. Grabe, enjoy. May enjoy nyo kung pagpunta nyo po dito. Grabe, ang ganda. May movie marathon pa, oh. Yan, marami pong nanonood. Yan. Movie marathon pa po. Ah, dito tayo. Ikot. Enjoy nyo po, enjoy yung pag pupunta kayo sakali dito. Grabe, ang ganda. May enjoy nyo po ang pupunta nyo dito. May mga kainan din dun sa harap yung una natin binidyoan. Yun. Yan po mga kasuki. Mas maganda ngayon nung last year. Yan. Maraming salamat po muli sa inyong pagsama sa akin dito sa mga Downtown Plaza. God bless po sa inyong lahat. At po, dito na po natin tatapusin ang ating ginawang video ngayong gabi. Yun, maraming salamat po muli. Thank you very much po. Bye bye.